Magandang araw mga kaibigan. Sa video ito ay ating tatalakayin kung sino nga ba si Apostol Pedro. Welcome mga kapatid. Sino nga ba si Apostol Pedro? Si Apostol Pedro, ayon sa Biblia, mababasa natin na bago pa man siya makilala ng Panginoon, ang kanyang trabaho ay isang mangingisda. Siya rin ang kauna-unahang apostoles na pinili ng ating Panginoong Hesukristo. Siya rin ang katangi-tanging apostoles na nakalakad sa ibabaw ng tubig. Ngunit sa totoo, sino nga ba itong si Pedro? Roman Catholicism claim na si Pedro daw ang kauna-unahang Santo Papa sa Roma noong kasaysayan. Of course, they claim also that Peter is the founder of their known church. Ngunit sino nga ba at ano nga ba ang totoo about sa buhay ni Pedro? Mga kaibigan, ating alamin ang sinasabi talaga ng Biblia. Naging Santo Papa ba siya ng Roma? Ayon sa sabi at paniniwala ng iba. Pero bago natin sagutin iyan, alamin muna natin ang qualification ng isang Santo Papa. Ano nga ba ang qualification ng isang Santo Papa ng Roma? Ayon dito mga kapatid, there are only two requirements for becoming a Pope: being male and being baptized into the Catholic Church. But although this technically leaves hundreds of millions of people eligible, they shouldn't hold their breath. He is a male and being baptized in Catholic Church. Ibig sabihin po, siya po ay pure Catholic. Ayon dito mga kapatid, ang qualification din ng isang Pope ay dapat walang pamilya. Popes do not marry. Ibig sabihin po, ang Santo Papa ay walang asawa, walang anak, walang pamilya. Mga kapatid, iilan lamang ito po sa qualification na maging isang Santo Papa. Ngunit ang tanong natin ngayon, naging Santo Papa ba itong si Pedro? Sa puntong ito, hayaan natin na ang Biblia ang sasagot sa ating mga katanungan. Ano nga ba ang totoo? Sino nga ba talaga itong si Pedro? Ayon sa kanyang salita, ayon sa Bible. Ito'y paalala sa lahat ng manonood. Ang sumusunod na ating mababasa ay puro katotohanan at ito'y ating kinukuha sa salita ng Diyos. Our purpose not to criticize religion. Ito'y upang tayo ay makaunawa sa katotohanan patungkol sa kaliwanagan ng kanyang salita. Sabi dito sa John chapter 8 and verse 32, "And ye shall know the truth, and the truth will set you free." Sino si Apostol Pedro? Ito po ang totoong sabi ng Biblia. Si Pedro ay hindi Santo Papa, bagamat dahil sila ay kaaway, ay itinuring na kaaway ng mga pari at saserdote noong unang panahon. Mga kapatid, babasahin po natin mga gawa or Book of Acts chapter 4 verse 1 down to 10. Ano nga ba ang sabi ng Biblia? "And as they speak unto the people, the priest and the captain of the temple and the Sadducees came upon them." Ibig sabihin po, dumating ang mga pari, ang mga kapitan sa templo, kasama ang mga Sadduceo. In verse number 2, "Being grave that they thought the people, and preached through Jesus the resurrection from the dead." Ibig sabihin po, sila'y nangagalit sa mga apostoles patungkol sa pag-preach nila kay Kristo. O dahil sila'y nagbagabag at nagalit, tingnan natin kung ano ang sabi ng verse 3. "And they laid hands on them and put them in hold unto the next day,
for it was now eventide. Mga kapatid, sabi po ng Bible, kanilang ipinadakip at ipinakulong si Pedro at ang mga kasamahan nito. And if we continue to read this chapter, the Bible says that these Pharisees and these Sadducees were so grave to Peter and the apostle. Kaya nga, yan ang reason kung bakit ipinakulong at ipinadakip nila si Pedro at ang kasama nitong mga apostoles. Sa chapter 5 nito mga kaibigan, mga kapatid, ay makikita natin sa verse 17 at 18, Then the high priest rose up, and all they that were with him, which is the sect of the Sadducees, and were filled with indignation, and laid their hands on the apostles, and put them in the common prison. Ganon pa rin mga kaibigan, mga kapatid, ang kanilang ginagawa. Nitong mga Sadducees at mga Parisiyong mga ito ay ipinadakip at ipinakulong pa din nila si Pedro kasama ang mga apostoles dahilan sa kanilang hindi magustuhang makita sa mga apostoles. Ngayon, isa sa napakalaking tanong mga kaibigan, mga kapatid, naging Santo Papa ba itong si Pedro ayon sa ating mga nabasa ngayon? Bakit itinuring nilang kaaway itong si Pedro at ang mga apostoles? Maging sa Acts chapter 16 mga kapatid at kaibigan ay ganon pa rin ang kanilang ginagawa. Ipinadakip at ipinakulong nila si Pablo at si Silas. Maging ang ating Panginoong Jesus ay kanilang binabato during His earthly ministry noon. Kaya kung tayo ay tatanungin ngayon, naging Santo Papa ba itong si Pedro ayon sa ating nabasa ngayon sa Biblia? Nalaman din natin na si Pedro ay kanilang ipinako sa krus. Ipinako nila sa baliktad na krus. Kaya ito ang dahilan sa kamatayan nito. Isa rin sa matibay nating pruweba na hindi papas itong si Pedro ay mababasa natin mga kapatid sa Matthew chapter 8 verse 14 down to 15. Ito ang sabi ng Biblia. And when Jesus was come into Peter's house, he saw his wife's mother laid and sick of a fever. Ibig sabihin mga kapatid, si Pedro ay may pamilya, may anak. Kasi sabi dito mga kapatid, Jesus saw Peter's mother-in-law. Mga kaibigan at mga kapatid, regarding sa ating mga nabasa at nakita ngayon, ano ang reaksyon mo sa video ito? Ano ang natuklasan mong bago? At anong natuklasan mong katotohanan ngayon? Sa muli, maraming salamat po mga kaibigan, mga kapatid. Naway mayroon tayong mga natutunan sa video ito. God bless po kayong lahat. At naway parati tayong magbabasa ng Biblia dahil sa Biblia makikita po natin ang katotohanan. God bless po sa ating lahat.